maligayang pagbabalik sa Room 666. Magandang araw po sa lahat ng nakikinig. May ibabahagi nga pala akong malagim na kwento na mahirap paniwalaan. Pero nangyari. Itago nyo na lang ako sa pangalang Malu. Dito kasi sa amin sa Cavite, may kapitbahay ako na kung tawagin namin ay Makisig. Hindi naman talaga iyon ang pangalan niya, pero iyon ang bansag sa kanya ng karamihan dahil sa sobrang laki ng mga muscles niya. Napakaganda talaga ng katawan niya. Karamihan nga ng kalalakihan dito sa amin ay gustong maging katulad niya. Isang model at bodybuilder si Makisig. Nakikipag-compete siya sa iba't ibang bodybuilding contest dito sa bansa. At syempre, bilang kapitbahay niya, masasabi ko nga isa na rin ako sa mga tagahaga niya. Hindi man kami gaanong magka-close pero alam ko namang mabait siyang tao. Minsan na namin siyang nakasabay sa inuman ng pinsan ng kaibigan ko. Siya pa nga yung nanlibre noong mga pulutan namin. Mabait talaga siya at magaan kasama, lalo na sa mga inuman. Pero mula noong magseryoso na siya sa bodybuilding, bihira ko na lang siyang makitang umiinom o gawin ang dating mga bisyo niya. Talagang inayos na niya ang lifestyle niya para mas lalo pang mapaganda at mapalaki ang build ng katawan. After a few months, nabalitaan kong may girlfriend na pala siya. At yung naging jowa niya ay yung anak pa mismo ng bagong mayor namin. Mas lalo pang sumikat si Makisig dahil nagkaroon siya ng koneksyon sa politiko na tumulong sa kanya para makapag-compete naman sa ibang bansa. Basta, halos lahat yata ng mga competition na sinalihan niya ay napanood ko na. Madalas kasi niya itong ina-upload sa Facebook account niya. Pero yun nga lamang, sa kabila ng pagiging gwapo at laki ng katawan niya, wala pa siyang nasusungkit na championship kahit isa. Palagi lang siyang napupunta sa second runner-up hanggang third runner-up. Kahit nga first runner-up ay hirap siyang masungkit, lalong-lalo na ang mismong championship spot. Dahil dito, lalo pang nagpursige si Makisib na mapaganda lalo ang kanyang katawan. Halos lahat ng kaganapan sa buhay niya ay alam ko dahil aktibo ito sa pagpapaskill ng mga update at my day sa mga social media accounts niya. Bukod pa yung mga marites sa amin na lagi nakaantabay sa kanya, mas malakas pang makasagap na mga ganap sa buhay niya kaysa sa signal ng cellphone ko sa bahay. Kahit hindi pa nananalo ng championship si Makisig, that time, everything was perfect for him. Mayaman na siya, may supportive na mga fans gaya namin. May maganda at modelo ring girlfriend. At higit sa lahat, gwapo at matangkad pa. Talagang halos lahat ng magagandang katangian sa isang lalaki ay nasa kanya na. Kaya nga hindi ako makapaniwalang aabot sa ganoon ng lahat. Alam niyo ba kung ano ang nangyari sa kanya? Isang araw, nabalitaan ko na lang sa mga marites sa lugar namin na break na raw sila ng girlfriend niya. Walang makapagsabi kung ano ang dahilan ng breakup. Nabigla nga kaming lahat dahil napaka-sweet nila sa personal man o sa social media. Perfect couple nga kung ituturing sila ng karamihan. Sinubukan kong sumilip sa mga social media accounts niya, pero wala akong nakitang kahit anong update doon tungkol sa breakup. May isang latest post si Makisig pero tungkol lang iyon sa fitness coach. Walang kahit anong hint tungkol sa breakup nila. Tila iniiwasan itong mapag-usapan ng issue. Ang dami rin kasing nagtatanong sa mga comments pero hindi nito iyon sinasagot. Nalungkot tuloy ako para sa kanila. Dahil para sa akin ay perfect na talaga silang dalawa. Napaisip tuloy ako kung ano kaya ang dahilan ng breakup nila. Araw-araw akong nakatatanggap ng mga balita sa mga marites pero wala namang bago. Wala pa rin talagang nakakaalam kung bakit sila nagbreak. At magmula rin noon, marami na ang nagbago sa buhay ni Makisig.
hindi na namin siya gaanong nakikitang lumalabas ng bahay niya. Hindi na rin siya active sa lahat ng social media accounts niya. Yung girlfriend naman niya, bigla na lang din naming hindi na nakikita rito. Hindi namin alam kung nasaan na ito ngayon. Kung nandito pa ba ito sa Cavite o baka nakapaglayo-layo na muna. Wala rin itong kahit anong update sa social media accounts niya tungkol sa breakup nila. Literal na silent breakup ang nangyari. Ni walang nakakaalam ni isa sa amin kung ano ba talaga ang dahilan ng hiwalayan nila. Akala yata nila matatakasan nila ang issue na ito kapag nanahimik sila. Hindi nila alam na dahil sa ginawa nila, lalo lang na curious ang mga tao na mag-stalk sa kanila para makakuha lang ng malalim na impormasyon. Hanggang isang araw, nabalitaan na lang namin na nasa probinsya raw yung girlfriend ni Makisig ngayon. Doon daw ito nagpunta para makalimot. Sinubukan daw itong hinga ng pahayag ng ilang mga naglakas loob na mag-chat dito pero no comment daw. Sa mga panahong iyon, tinanggap na naming hindi na talaga namin matutuklasan ang tunay na dahilan ng hiwalayan nila. Alam kong naging malaki ang epekto noon kay Makisig. Hindi naman ito hihinto sa lahat ng mga sinasalihan niyang kompetisyon kung hindi ito labis na nasaktan sa nangyari. Makalipas ang mahigit isang taon kung kailan nagkaroon na kami ng bagong pagkakabalahan at nakalimot na rin sa nakaraan, doon naman namin makikita muli si Makisig. Gulat na gulat kami sa laki ng pinagbago niya. Bigla kasi siyang lumabas ng bahay at namili ng ilang grocery sa bayan. Mas lalo pang lumaki ang kanyang katawan, pero hindi na ito kagaya ng dati. Parang kasing laki na ng lobo ang kanyang mga muscles, tapos yung ibang bahagi ng katawan niya gaya sa tiyan ay pumayat. Para bang yung mga braso lang niya ang lumaki sa abnormal na paraan, pero yung binti at tiyan niya ay lumiit. Nawala na rin yung dating kagwapuhan at lakas ng dating niya. Para siyang nakulong ng ilang taon sa isang mental facility. Sobrang laki talaga ng pinagbago niya. Magkahalong takot at awa ang naramdaman namin para sa kanya. Ano kaya ang nangyari at naging ganoon na lang ang katawan niya? Napastok tuloy ako agad sa Facebook niya. Isang taon na rin nang wala siyang post. Kaya binalikan ko na yung mga lumang pictures niya. Hindi ako makapaniwala na wala na ang dating itsura ng taong ito. Nawala na rin ang lahat sa kanya, kabilang ang love life at sariling karir. Lahat kami ay nagtaka kung ano ba talaga ang nangyari kay Makisig sa mga panahong iyon. Hanggang isa sa amin ang nakasagap ng balita na sasagot sa lahat ng aming katanungan. Finally, after more than one year, nalaman na rin namin ang buong katotohanan sa likod ng nangyari sa kanila. Nag-iba na raw ang pakikitungo noon ni Makisig sa girlfriend nito. Masyado itong naadik sa pagpapalaki ng katawan at pagsungkit sa championship na hindi nito makuha-kuha. Hanggang sa umabot sa puntong na pagbubuntungan na nito ng galit ang babae. Noong una, tiniis lang daw iyon lahat ng babae dahil mahal din naman ito si Makisig. Pero habang tumatagal ay unti-unti na itong natututong manakit, hanggang sa magdesisyon na ang babae na iwan ito. Akala ko nung una, habang pinakikinggan ang balita sa amin, baka sinadya na lang pabayaan ni Makisig ang kanyang katawan dahil sa labis na depresyon. Pero mas naging balpa kaming lahat sa natuklasan namin. Ayon pa kasi sa kumakalat na balita, si babae raw ang may gagawan kung bakit iyon nangyari kay Makisig. Noong mga panahon kasing masyadong naaadik ang lalaki sa pagpapalaki ng katawan at hindi na halos binibigyan ng quality time ang babae, naisipan daw ng babae na maglagay ng kung anong langis sa steroid na tinuturok ni Makisig sa kanyang katawan. Ang langis daw na iyon ay galing sa mga kamag-anak nitong mambabarang sa probinsya. Sa madaling salita, binarang nila ang lalaki kaya nagkaganoon ang katawan nito. Hindi nila ito direktang binarang gamit ang manika at karayom. Bagkus, nagsagawa sila ng laso na inihalo sa mga injection ni Makisig para magkaganoon ang katawan niya. Alam niyo ba nung una, hindi ako naniniwala roon. Ang hirap kasi talagang paniwalaan. Hindi kayang tanggapin ng utak ko yung babae
ay galing pala sa angkan ng mga mambabarang. At marami raw talaga itong mga kamag-anak na mambabarang o manunumpa sa probinsya nila. Isang araw yun nang bigla na lang kaming makaamoy ng napakabaho. Halos magkasakit kami sa sobrang baho ng amoy. Hanggang sa natuklasan namin na ito ay nagbumula sa bahay ni Makisig. Nagsama kami ng tanod saka namin pinasok ang bahay nito. Ganoon na lang ang gulat namin nang makitang nakabulagta si Makisig sa sahig ng bahay nito. Pumutok ang lahat ng mga lumobo nitong muscles at may mga uod na lumalabas doon. Ilang araw na pala itong namatay sa sarili nitong tahanan matapos sumabog ang mga uod na matagal na palang naninirahan sa loob ng mga muscles nito. Doon pa lang ako tuluyang nakumbinsi na isang uri ng pambabarang nga ang ginawa nito kay Makisig. Labis ang pagkagulat ko at takot na ramdaman ko. At higit sa lahat ay awa para sa kanya. Dito na po nagtatapos ang aking kwento, Sir Six. Maraming salamat sa lahat na nakikinig.